Hello mga karasta, welcome back to my channel. Punta tayo ngayon ng Cordoba, Mactan. Tingnan natin kung anong meron doon. First time ko pumunta doon. Kasama ko ulit si Brits Briones, nasa harapan ko. So kung bago ka pa sa channel na ito, please do like, share, comment, or subscribe for more videos. At hit mo na rin yung notification bell para bibo. So tara, let's go! Bali, galing Labangon, punta ko ng South Bus Terminal. Doon ako dumaan. Tapos puntang Santo Rosario. Tapos sa Imus. Sa Imus kami nagkita ni Brits. Tapos hintay ko sa konti. Nasa ano kami sa may Lorega. Nasa kaliwa. So ang daanan namin ngayon is Mandawi. Tapos First Bridge daw. Pa. So chill ride lang to. Chill ride sa hapon. Street Street daw kami. Puntang Mabolo. Barangay Mabolo. Daming sasakyan ulit kasi uwian. Weekdays ba? Kaya ingat-ingat lang sa biyahe. Sa pagpadyak, dahan-dahan lang. Bali, nasa ano kami, sa puntang north na Cebu. Yung nakaraan south yun sa may SRP. Ano talaga, pag madaming sasakyan talagang alerto ka lagi.
Sector 12. Mga 4 PM kami umalis doon sa ano, may Imus. Nah, si Bridge. Loy ang ride. Bali, dumaan kami ng Shell kasi bumili ng tubig at Gatorade Bridge. So, paakyat na tayo ng bridge. Malapit na. Kitang-kita na yung bridge. First time ko makyat dito nang nakabisikleta. Sino naman kaya. Try natin. Hindi natin testingan. Bridge ko pira mo. Bike. Dire murag Kayo makakos sa traffic. daghan pud mga tao mga gide oh. Boto mo sa dia. Nay daghan kay. Oh, buhato ya. Kaya pala lakad lang kami. So, andito na kami sa tuktok na ano. Tulay. First bridge. Second bridge andun sa harap namin. Gumamit pala kami ng pinagbabawal na technique paakyat kasi maraming tao.
lalakad din dito. Pauwi. Tapos isikip lang. Ito yung matatanaw sa taas ng tulay. Ha? May paakyat, may palusong. So mga karasta, pababa na kami ng bridge. Makta na kami. So liko kami ng kanan papuntang Cordoba. First time ko rin doon. Aswad na po day as drida. Oh. Buto na si Des. Balik na. Upo man ko kana god. Una ganahan po kumana ba? Gusto kita. Facebook raw kita. Mana na? Nanay bagir kay naay kay entrance na bayad ni sa mga sulod oh. Ari ko dilis pilit. Oh, pakpangin ra. Nay tindahan ra no. Wala. Wala ba? Kuan mo nilang taw. Uy sari-sari no. Palit ko kuan. Sa man. Nakoy cloud9 dire. Power. Oh. Kana ba? Mo gan sa bridge ko. Asa? Bitaw no? Napo din nag-ride mo. Atas 10,000 roses.